Hello po, magandang araw at welcome ulit sa ating channel Wendels TV Nais ko na naman mag-share sa inyo guys ng panibagong tutorial ano about pattern uh, Ang kaibahan lang nito guys ay hindi ito katulad ng dati nating ginagawa na medium to large size lang ano Ang ating gagawin ngayon ay extra big size katulad dito na sa larawan So bago tayo magpatuloy, intro muna tayo Okay guys. Narito na tayo sa ating lamisa, no? Ito yung ating pattern. So kung meron kayong pattern diyan, sabayan niyo na ako para pagkatapos ko ay tapos na rin kayo. So katulad ng dati, kailangan nating mag-line ng center line. Pagkatapos, Maglagay tayo ng horizontal line. Bago tayo magpatuloy ay kuhain muna natin yung sukat ng ating pants na gagawin. Ano? Wist line nya ay 42. Kanyang crotch ay 12. Ang kanyang hips ay 53. Ang kanyang tai ay 31. Ang kanyang knee ay 21. Ang kanyang laylayan ay 14 ang kanyang haba ng pants ay 34 so isulat nyo yan dahil pagkatapos natin gumawa ng pattern ay atin yan susukatin kung tama ba yung ating ginawang pattern ano so ang una unang gagawin ay gumawa kayo ng line katulad nito ano Center line, tapos horizontal line. Parang liter T. So, pangalawang kukunin nyo ay yung kanyang haba ng kanyang pantalon, no? Yung pole length ng kanyang pantalon. So, pag kumuha kayo ng pole length ng pantalon, kailangan ay isaman nyo na ang waistband. Ano? Kung ang lapad ng waistband niya ay one and one half or one and one fourth, no? Depende na po sa inyo. Pero ang gagawin ko nito ay ang lapad na gagawin ko nito ay ano lang one and one port kasi pang babae naman po ito eh pag sa mga pang lalaki uh, standard po yon one and half inch no? ang lapad ng kanyang wristband pero ito ay babae ito kaya kailangan natin magliit ng konti so gawin nating one and one port lang ang ating wristband Yan. katulad nito kailangan maglabas kayo dito ng 3 uh, port mula, des, mula dito sa line na ito maglabas kayo ng 3 port para po yan sa kanyang waistband. Yung natira naman dito na one half, yan po ay para sa pakain. Ano? Para pagka kinabit na natin ang waistband doon sa ginawa nating pantalon ay tama ang sukat na ating gagawin. Kaya kailangan natin maglabas dyan, no? ng 3 port mula dito sa line na ito. Pagkatapos kunin na natin yung haba ng pantalon. Ito po ay 34 ang length. Buhita natin 34. Tapos magdagdag tayo ng allowance No, depende na po sa inyo kung gaano kalaki ang allowance niyo sa cold. Ako po ay 1 inihap lang ang aking idadagdag. No? Pagkatapos niyan, kunin na natin yung ah uh, haba ng kanyang crotch mula sa waistline at hanggang doon sa kanyang crotch. Kunin natin ang haba. So ang haba ng ating crotch ay 12. Guhitan natin ang 12. Pagkatapos niyan, oh, so, mula dito sa ginuhit natin na crotch na 12, lagay mo yan dyan. Tapos, sukatin mo yung pinakadulo ng ating uh, pants, yung 34, yan o. Oh. Hindi, hindi dito. Kasi dito allowance po ito. Dito tayo magsusukat. Kunin yung sukat nyan. Mula dito hanggang dito is 22. So, kunin natin yung center ng 22, 11. Pagkatapos, akit tayo ng 1 1⁄2. Ha? Mula dito sa 11, sa kanyang center, ay akit tayo ng 1 1⁄2 mula dito. Akit. Yan. Pagkatapos, guhitan na natin. No? Para makuha nyo yung ano, Yan, ganyan. Tapos, yung dito, yung kanyang, mula sa kanyang waistline, hanggang dito sa kanyang crotch, kunin natin yung center, yung pinakagitna, 11, ang gitna niya is 5 inihap. Yan, tapos baba tayo ng 1 inihap. Para po yan sa kanyang hips. Yan. So pagkatapos niyan, kunin na natin yung lapad ng ating uh, laylayan, no? Yung kanyang uncle. So ang lapad ng kanyang laylayan ay 14. Yung 14, i-divide lang po natin yan sa harap at likod. At ang kalahati ng 14 is 7. Hahatiin natin yung 7. Ang kalahati ng 7 ay 3 and a half. No? So, yung 3 in half, ilagay mo dito sa center. O, para makuha mo itong 7. Ano? Yan. Guhitan natin. Dito rin. Yan. Tulad yan. Tapos dito naman, sa ating tuhod, no? sa ating knee, ang lapad ng ating knee ay 21. So, hatiin natin sa harap at likod ang kalahati ng 21 is uh, 10 and a half. 10 and a half. So, ang 10 and a half, hatiin natin yon, No? Yung kalahati ng 10 and a half, ilagay natin dito sa center line. Yan, katulad yan, 5 and 1 fourth. Tapos, guwita natin. Pagkatapos naman dito sa ating tie, no? sa ating hita, Huwag po tayo magsusukat dito sa ating crotch line. Diba, baba, bababa po tayo dito ng kahit mga 1 inch or 1 and 1 fourth, ano? Katulad nito. Ganyan lang. Huwag wag dito. Dito tayo sa baba ng konti. Tapos, ang lapad ng ating hita, ng ating tie ay 31. Hatiin natin yung 31 sa harap at likod. Ang kalahati nun is 15 in half. So, yung 15 in half, ang kalahati ng 15 in half ay... 7, 7 and 3 port, No? 7 and 3 port. Ang 7 and 3 port, ilagay mo dito sa center. No? Tapos kuhain mo dito, guhit ka dito. Diyos kunin mo dito yung 15 in half. Okay? Pagkatapos niyan, ay kailangan na nating mag dagdag bawas. No? Meron tayong dating ginagawa na kailangan natin magdagdag ng one port labas, one port sa loob, no? One port sa labas, one port sa loob. Pagdating dito sa ankle, pagdating dito sa knee, kailangan nating magdagdag ng one port labas, one port loob. So katulad nito. One port labas, one port sa loob. Tapos dito din, mag-add tayo ng one port loob, one port sa labas. Dito din sa ating tuhod sa ating ni one port sa labas, one port sa loob, dito din sa kabila, one port loob, one port sa labas. No? Pagdating naman dito sa ating hita, no? Dito sa ating hita ito, itong line na ito sa hita ito. Ganito naman ang ating gagawin. Maglagdag po tayo dito ng 1 half sa loob, 1 half sa labas. Pagdating naman dito sa ating sa side na ito, ay, ang gawin natin dito ay dagdag tayo ng 3 uh, fourths sa labas, 3 fourths loob. Na? Yan, ganyan. Tapos, i-connect na natin yung ating ginawa nito na dagdag nang one port one port sa labas one port sa loob ay iko-connect natin no iko-connect natin to itong nasa center line na ito itong guhit natin sa center yung pinakauna ay wala na po yan ano guide lang po yan so dito tayo magko-connect i connect na natin ito itong line na ito sa dulo Yan, katulad niyan. Tapos dito sa baba, slot lang natin ng konti. Yan, katulad niyan. Pagdating naman, pagdating naman dito sa ating ano, side, ganito ang ating gagawin. Ito. So, kung meron kayong hip curve diyan, mas maganda. Kung wala naman ay mag-improvise kayo at sure nyo lang na kailangan accurate po siya doon sa Uh, original na hip curve ano so ganito ang gagawin Yan, katulad niyan. Diretso lang natin to. Dito, ang dati nating ginagawa ay nag-ano lang tayo dito ng ano ng 1 and 1 port. Pagdating doon sa panglalaki, ano, 1 and 1 port. Pagdating naman sa pangbabae ay naglalagay lang tayo ng 1 inch. Pero dito po sa big size, kailangan po natin ditong ng uh, magdagdag ano dahil malaki po ang hips nito. Kaya kailangan po nating mag-adjust ito ito po yung kaibahan ng uh, dating pattern yung medium large to medium large na sukat na 1 and 1 port lang ano or kaya 1 inch pag sa big size po kasi katulad nito ay kailangan natin dito ay 2 inches no maglagay tayo dito muli dito sa line nito ng 2 inches yan pagkatapos niyan kunin natin yan mura jan kunin natin is 5 and dito sa taas, maglagay din tayo 5 and half. Tapos, connect. Kung wala kayong G-Corp, ah uh, pwede namang guhit, pero siguraduhin nyo lang na hindi masyadong malalim ang uka. Ano? Lalo na pag pambabae po. Kailangan sa pambabae, medyo ano lang, medyo hindi malalim ang kanyang pagkauka. Kasi ayaw po nila yung nakalubo, yung harapan, ano? So, ganito lang gawin nyo. Yan, ganyan. Pagkatapos, mula dito sa ating guhit ay bababa tayo ng 1 inch. Yan. Pagdating naman dito sa taas ay yan, baba tayo dito ng 3 inches. Yan. Pagkatapos, guhit natin. Yan. Tapos, G-curve ulit tayo dito. Kung hindi naman madali sa G-curve, kamay-kamay lang, ano? Pero bababa tayo dito ng 1 half. 1 half o 3 eighth, no? Hindi tayo dito. Baba tayo. So, ganyan. Pagkatapos nyan ay kunin natin yung lapad ng ating waistline. Ano? Yung ating waistline ay 42. So, ang kalahati ng 42 ay 21. No? Kasi yung 42, i-divide po natin yung sa harap at likod. So, ang kalahati ng 42 is 21. Yan. So, kuhain natin dito ang 10 and a half, no? Para po yan sa 21. Yung 21 kasi kailangan nating hatiin. So, 10 and a half. Tapos allowance tayo ng 1 inch para sa uh, tronsal, ano? Kasi trouser po ito ang ating gagawin. Yan, 1 inch. Plus 1 inch po tayo. Pagdating dito sa ating back, sa ating dito mula sa back, ay ganun din ang ating gagawin. So, ang kalahati ng 42 is 21. Yung 21, hatiin natin. Kunin natin dito ang 10 and a half. Yan. Pagkatapos, dagdag tayo ng 1 inch para sa tronsal sa likod. No? Para sa kanyang dart. Ganyan. Dito naman sa ating hips ay 5, 53 ang kanyang hips. Ano? Ganito ang yung gagawin. Kunin nyo dyan. Mula dito sa ating front. Kunin nyo ang kalahati ng 53 is 26 inihap. Nyo? Ang 26 in half, hatiin pa natin, magiging 13 and 1 fourth. Guhitan natin 13 and 1 fourth. Tapos dito naman sa kabila, ganoon din. Uh, 13 and 1 fourth. Yan. Tapos ikunik na natin to. Yan. Ganito po ang paggawa. yan. Pagdating naman dito sa ating sa ating ano sa ating back ay ganito naman ang inyong gagawin. pag nagkarag ganito kasi ang sukat, halimbawa po ay ang inyong ginawang pattern ay hindi akma, ano? Yung ginawa ninyong sukat ay hindi akma doon sa pattern, ay kailangan niyo mag-adjust, no? Kasi kayo po ang naggagawa ng pattern at pag na may nakita kayong diferensya, ay i-adjust nyo po ano, huwag nyong sundin yung sukat. konting differential lang naman, naman po yan, kailangan lang i-adjust ng konti. <clears throat> yan, ganyan po. Tapos, yung dito naman sa ating zipper, ah, sa ating front, Baba po lang tayo ng one half. One half lang po ang baba natin. Yan. Tapos dito, yung ating center line, dito tayo mag-pipleats para doon sa ating tronsal. Dito naman, kayo nang bahala kung ang pleats ang packet nyo ay paganon or paganon, ano? Sa akin dyan, ganito ang aking gagawin. Ganyan lang. Dito, mga 2 inches. Dito, 6 inches. Yan. Tapos dito, sa ating back. Yan. Kailangan nating idugtungin dyan. Magdagdag lang tayo dito ng 2 inches. Yan. Mula dito, 2 inches. Tapos, dugtong natin. Ganyan. Tapos, kunin natin yung center. 11 and a half. Ang kalahati ay 5 and 3 fourth. Yan, guhitan natin. Para po yan sa kanyang tronsal, ano? Yan. Yan. So, yan yung ating pattern. Uh, ang gagawin natin, sukatin natin kung tama yung ating ginawang sukat. Ano? Unahin natin dito sa baba. Ang ating angkel ay 14. Yan. Kunin. Yan, tignan nyo. Mula dito sa loob, 6 1⁄2. Tapos, yung 6 1⁄2, idugtong natin dito. Dito sa ano. Yan, nakuha natin yung 14. Dito naman sa ating tuhod. Ito, diba? Ten. Yung ten, ilagay natin dito sa dolo. Dolo. Yun. Nakuha natin yung twenty So, dito naman tayo sa ating hita. Mula dito sa loob. Yan. Nakuha natin yung fourteen and Yung fourteen and half, natin dito. Ayan. Kita nyo, nakuha natin yung thirty Ha? Yung 31. Tapos dito naman sa ating hips. Yan. Mula dito sa front hanggang dito sa front niya is uh, nasa 13. Yung 13, idugdong natin dito. Yan. Tingnan niyo po, nakuha natin yung 26 inihap. Kalahati po yan ng 53. Diba? O, oh, eh, dito naman tayo sa ating wish line. Yan. Ito, o. Oh. Eleven. Kasi merong dagdag tayo na ano eh, 1 inch para sa kanyang tronsal. So, pag tinanggal natin ang tronsal na 1 inch, ay eh, tininihap lang po yan. So, yung tininihap, pinugtong natin dito. Ha? Yan. Yan, 22. Kasi po, may dagdag po yan na 1 inch sa kanyang tronsal sa back. Pag inalis natin ang 1 inch, pag uh, na natin yan, ay magiging 21 na lang kalahati po ng 42. So, ikat natin yung ating pattern para magkaroon po tayo ng front and back na pattern. Half inch lang ang inyong ilalagay dito na alawan sa dito straight lang tapos dito pagdating dito paumbok na tayo no kailangan nakaganon siya yan nakaganyan yan itong pattern dinubli ko na to kanina no? para pagka tinabos ko ay magkaroon tayo ng harap at likod ano yan dinubli ko yan kanina yan so dito straight lang kasi may allowance na tayo dito don Alisin muna natin tong ating ano. So ito na yung ating pattern. Ganito ang inyong gagawin. Pagdating dito sa dito, kailangan nating lagyan dito ng guhit para yan sa ating back. No? Yan. Tapos dito sa trunsal, lagyan natin. Yan. Tapos bawasan natin yung lapad ng ating back. Ano? Kasi ang laki ng allowance niya. Oh. Laki ng allowance ng back niya. Kailangan dyan mga ano lang. 1 inch. Okay na yun. Yan. So meron na tayong pattern ng ating back, no? Ito yung pattern ng ating back. Lagay na natin para sa tronsal. Pagkatapos ikat natin tong sobra para ito sa ating front. Ito yung guhit na to. Ito yung para sa ating front. No, ito. Gupitin natin yung sobra. One half lang din ang ating allowance. Dito yung ating front. Ito. One half lang din ang ating allowance. Tapos dito, gupit natin. Nandito yung ating ano, para sa ating front. Hindi itong dito sa street na. So, ito bawasan natin ng konti. Kasi ang front nandito, ito sa back, ito eh. Bawas tayo ng konti dito. So yan, dito nasa inyo na po yan. Kung maglagay kayo dito ng paket, ano? Yan, depende na po sa inyo. Sa pangbabae po kasi wala silang mga packet diyan eh. Kadalasan nandito lang sa harap, no? So, sulatan natin back pattern. random pattern So 'yon. dyan po nagtatapos 'yung ating pattern tutorial. So 'wag nyong kalimutan guys i-share 'yung ating mga video ano para kapulutan ng aral ng iba. At kung kayo ay gumawa ng pattern nito sumabay kayo sa akin at kung ano yung na-experience nyo, experience nyo guys ay comment nyo lang ano comment lang kayo sa ating comment section at kung meron kayong mga katanungan sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya ano so hanggang sa muli guys kita kita tayo sa sunod na upload ng aking video ano paalam po paalam